Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, seksual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Okay ka? Okay ka ba? Opo, opo, opo. Ako nga pala si Melba. Zoe po, Zoe po. Nagpapasalamat nga itong si Zoe dito kay Aling Melba dahil sa pagligtas daw di umano dito ni Zoe sa mga lasing na mga lalaki na lumapit nga dito sa kanya. At dito naman na nagpakilala itong si Zoe dito nga kay Aling Melba. At dito rin na inaya ni Aling Melba itong si Zoe na sumama daw sa kanya. Dahil malapit lang naman daw ang kanyang tirahan. Kaya hindi na nag-atubili itong si Zoe na sumama dito kay Aling Melba sa pagkakala na matino at mabait ito. Subalit nang makapasok na nga itong si Zoe sa loob ng bahay ni Aling Melba ay dito na ipinagtataka ni Zoe na kung bakit nilalak ni Aling Melba ang pintuan at dito na sinabi ni Aling Melba kay Zoe na kung gusto ba daw nitong magkape o juice o kaya tubig at dito rin na sumagot itong si Zoe kay Aling Melba na wag na lang daw itong mag-abala dahil saglit lang naman daw siyang mag-charge. Subalit ay dito sinagot ni Melba ulit itong si Zoe na gawin daw ni Zoe na full charge. At Nagtataka na nga ito at kinutuba na at kinabahan itong si Zoe. At maya maya nga ay tinawagan naman ni Analin itong si Zoe at humingi siya ng pasensya sa Sinabi dito ni Chang Susan sa kanya at ni lenet at dito naman sinabi ni Zoe na wala daw iyon at nagtanong itong si Analin kay Zoe kung nasaan daw siya ay dito naman na sinabi ni Zoe kay Analin na naroon nga daw siya sa bahay ni Aling Melba dahil iniligtas daw siya ng mga na ni Aling Melba dahil iniligtas siya ng doon sa mga lalaking yung nagtangka sa kanya na bastusin ito. At dito naman na tinanong din ni Annalyn dito kay Chang Susan na may kilala nga itong Aling Melba at kung alam ba daw ni Chang Susan ang bahay nito. At sinabi naman ni Chang Susan kung nasaan na roon na nagiging kapitbahay nga nila itong si Aling Melba sa dating nga nilang tinirhan. At dahil nag-alala nga itong si Annalyn na kung bakit mapa ngayon ay hindi pa rin nakauwi sa kanilang bahay itong si Joey. Kaya hindi na nga siya nagsayang ng oras na pinuntahan itong si Zoe na yun nga ay dito na nga na itinatago ni Aling Melba at walang balak na pauwiin lalo na nang marinig ni Aling Melba na nag-alala na, na daw itong kanyang ama at uuwi na itong si Zoe. Dito naman na pinigilan oh. ni Aling Melba sa pag-akala na itong si Zoe ay ang kanyang anak na kinuha noon ng kanyang ama. At dito na rin nag-alala ng hosto itong si RJ at lalong lalo na itong si Moira na kung bakit hindi pa daw nakauwi itong si Zoe at binalikan nga nila itong bahay ni Lynette at wala din daw doon itong si Annalyn. Baka hinanap itong si Zui at pinuntahan ang bahay ni Aling Melba kaya mga nganib naman ang dalawang ito dito sa mga kamay ni Aling Melba dahil wala nga ito sa katinuan na mag-isip. At dito naman na pinuntahan na nga ni RJ at Moira itong si Aling Melba at hindi nga sila makakalapit dito dahil may hawak itong patalim na handa naman manakit itong si Aling Melba kung magpipilit itong si Moira na lumapit dito kay Zui upang kunin niya ito dahil sa akala ni Aling Melba na itong si Zui ang kanyang anak na kinuha noon. At dito naman na kinausap ng masinsina ni Annaline itong si Aling Melba na huwag daw magpadalos-dalos sa kanyang emosyon at makinig daw dito kay Annaline at dito naman na tila nakapag-isip-isip itong si Melba na tila hindi maganda ang kanyang ginawa dahil nga sa sakit ng ulo ay hindi niya naisip na nakapanakit na pala siya ng tao. Kaya sa pangalawa na namang pagkakataon ay mailigtas na naman ni Annalyn itong si Zoe dito nga kay Aling Melba. Kaya yan naman ang ating pagkatutukan bukas kung dito ay hihingi nga ba ng tawa ditong si Moira dahil nga sa nangyari kay Zoe na napahamak ito. Yan lang po aking karagdagan latest update at marami pong salamat sa inyong pananatiling panonood. Bye, -bye.